Hi, good morning. This is Layan, and we are gonna talk about Manimano. Okay, so well, if you can hear some buzz, motorcycles, and car sounds, that's because I'm here in the Philippines, and I'm here for a few days in Mindanao, specifically in Cagayan de Oro. The first investment that we're going to talk about was investing a house here in Philippines. Now, yesterday we went house hunting because I'm not gonna buy a house. I cannot afford it yet. But my cousins are buying house, so I went with them. So we went to a few houses. We checked few houses yesterday, and I got a few footage of the houses that we went to, but most of them I wasn't able to record it. That's because my battery died. My battery died and it was unfortunate. But anyways, today's the second day and we're going to check few more houses and I will bring you there. Salad lang. Yan yun yung balay eh? Yes. Yung ibaligya? Why man? Okay, daga naman mo sa balay. Ah, daghan na mo. Need na mo bigger one. Okay. Oh, wow. You're going to move to another house? What's your name? There. This one is the kitchen. Fast. Faster. Dining. Kitchen. First na room. First room. Room for the kids. Uy, kadako sila siya. Ilang siya. Very big. Dako sa lang CR, no? Dako sa yung CR. Ah, common. Connect siya dito sa isa. Oh, connect sila doon. Pero kanilang hindi connect. Oh, okay. Dire mong room. Katulog man may dire ito. ng papa. Pero kung wala akong papa, din may matulog. Ah, okay. Bisita rito para paminsan bisita. Okay, gapo. Tulog ka room, no? Oh, Sa ilalong. Amon eh? House number 2. How many entrance? Ah, dire. Siya. Okay, this is the entrance. Who's going inside? Gusto na ko ni ang wall. Tingnan din na wall na. Magtaguan na yung sinahana na rin. Hala, kanina sa kitchen, te. Napong upan. Mababol siya kanina.
Kanilo, nice place. 6.5. Let's go up. Second floor. Oh, before nila yung kuan. Sama? Delikado niya ang taong silingan yan. Ako dalaga. Kaya matabok na ako. Muni masters? Di ka to, may master bedroom. Ang galing mong isublan. Ay, ka to? Oo, yes ma'am. Mas gamay hindi siya compared to, pero mas modern siya. Excuse me. Ano ba lang? Mommy, come here. Oh, Kanino, mas modern hindi siya compared to. I like this bedroom. You like that bedroom? Yeah, there's no bed. Let's go outside. Whoa. You and Ate will stay here. Awesome. Awesome. I like this room. How about this? Oh yeah? This is the master's bedroom. And And there's a bathroom. there's a bathroom in here? Oh, there's a bathroom inside the master's. Shower. There's a shower? Masters? What's that camera? Oo, master. Yeah. Ay, na bathroom. Pila na ka bathroom? Duha. Tulog ro din. Oo, lahi na siya bathroom. Muni masters, kalahi man ang bathroom. Oh. Ano One. wala man ikuyan? Sayang no? Saan das gawas ng tagyan eh? Tas gawas, no? Hi, CR Pastor. Bapo ang pedo. Nai-on sila CR. Kagitaw din, uy, kini mong dalaga ni. Bukon na oh. Nako. Bukon ra ni litaw. Pwede ra magbutang og ano, Or bridge. lahi siya. Amo ni master? Neighborhood. Ang tinood lang, maayon. Nga maura man ang kuswa na oh. Diba? Pila ni, pila ni? Pero 19 ka, pero papilihan ko. Children, Children. Uy, wow. behave, children, behave. Pwede na gani ang dito ang Ya, kompleto lagi siya, ma'am. Lindot no. ilo na kayo siya ba? Oh, CR? Okay, let's go up here. Sige lang. Debbie, come here. Wait, Father, wait. Go down. I want to see what's upstairs now. Bapa kayo, bapa. Gapa kayong balay, ma'am. Gusto ko breakfast, ma'am. Ha? Gusto ko breakfast. Oy, breakfast dun sa manin mo. Sino? Scrambled egg or corned beef or pan? May bulan. Bulan na may kitchen, working table, dirty kitchen. Oh, pwede din wash diri oh. Hindi ko silang ref. Ilang ref oh. Okay, now we'll
Swimming pool. Apil pa na? River Grand. Uy. Hi, pool. Pad sa balay. Pastor, ang sa'yo maingon ni mo? Ang ako yung kasulti nga mas maayo ang Coke kay kung kumpara sa Pepsi kay ang Coke mong good murag Pepsi. Promote pa niya. Ikaw sila kanang labi. Di ko apo kay Pio. Indot jud manong. Dool pa jud sa ano. Pwede ka manulod. Gano'n di ba manulod? Mo lagi gani, nalingaw pa sa kita daw. Daw makasunod na mi? Ali, salabi. Kanilang to nga among paliton. Joker si pastor. Dai palitan kung tinapa. Daman siya. Ablihira dai, ablihan po niya siya. Tunga layaho. Araw ni mo. Ito sa kuwas na hindi na lagi. Lagot na hindi na lagi. Tunga na mo niya. Uy, mo ni kusina. Kani unsa man ni? Laundry na ito siya ko laundry. Gamay. Or stock room. CR. Oh, mo ni halayan. Pila ka patay? Makuha sa among hindi ko punta ko. Makawalan stress. May mga locker. Oh, hi. Ang view ang importante, di rin ako. Ganahan mo bilang kay tana. Makatulog raman ta dire. Tulugan mo, tulugan. Aircon may importante sa balay. Aircon na rin. Oh, ang importante sa balay aircon. Okay na basic. Isa ko sa balay ko. Wala aircon. Yan sa kwarto. Sa kwarto. Naadi ang masters. Duro. Kani, murag mo ni. Kaya na yung ubang sa kwarto. Love the star. Okay. May na ka star. Ay, basa man dai ni. Alak ka. Pasaan na. Pero gwapo kay view, no? Luti ay. Tanawa gudti oh. Magabi ibate. Nami kay mo muni-muni di, oh. Sira mo swimming ni Hana. Oh. Uy, te! Ate, ay, dali. Nindot kaayo. Nindot kaayo CR. Ay, sorry. Ay, embarrassing. Pinakukwarto. CR. Ay, CR. Mas guwapo, view ang siya. Pag-ibang-ibang na naman. Siya? Tubig na, may tubig. Wala tubig. Lugay niya ba kanina? Basta na ini nga tulay ka? Tulay na, yung tulay. Buha mo sa imong view. Uy, gwapo kay Nindot view. kay no. Dugay ka maligo. Dugay ka makaligo. Mau magligo rin. Si tanong Ano sabi. kung pala ka sa Amerika na inang Mahal kayo ni. Gwapo kayo. Mahal kayo. Iniliyo ko nung decor, magod na god. Pwede ba? Pwede. Naku, CR ko. Pero- Hindi kita magdakuran na yung dito. One. Tulog ka ba? Tulog. Meron ba yun? Tulog ka ba? Tuloy. Mo ni master's bedroom.
Ano po ito? Ano po ano? Para natay reviewon. Hala. Ah. May kwarto buwak. Savior, okay ka po na Savior, ma'am, pero phase 4 man to, kung tanaw, kung tanaw ninyo. Depende naman doon sa buyer, ma'am. Kaya ganyan din na mo, imagine mo, Abi. So, kung naka-helper na wala sa tenan, so dili din makago. Kaya doon rabi kay guard house. Ako na yung kitchen. House ako din. Nalala ka na po yung Moses Milan. Okay, washroom. duha ka room diri. Tulo. Isa was? Oh, tulo yan mo kayo sa Nasa yung CR diri, ma'am. Muna yung masters. Oh, niya kanin siya balian yan CR ni kumon sa duha ka room. Muna yung masters. Oh, kanin, ma'am. Second room. Noon din po din na Ah. Pero yun siya. Actually, kanin siya, ma'am, dili na. Kung na ni siya, ma'am, kung ano naman siya ng murag tag-i. Polish. Oh, pero pali siya na ganyan na. Abog lang na. Abog. Ayun. Nay-attic. This one attic. Ooh, dako siya. Dako ilang room sa attic. Dako siya. Uy, kadok. Kamu sa istakan sa bitsit kay ina ako Hello, dili na yung sakan, dili na yung si ano. Kasi kung dili ko patanakan sa mga napatanaw sila. Sila yung restaurant. Dila pang hunah-hunaon. Kaya po rin sila yung mag-sliding door dali sa Oh, pagawas. pagawas. Isa rin yung anak ko. Nami siya yung may gamit. Daghana sa ilang ano? Hilig siya ba? Let's go to the third floor. Naghan kay ni balay ay ni. Hello. Ano siya room ni CR? Wala siya siya kanya ang room si Parita. Bathroom. Bathroom. Attic. Dili. Dalam bathroom.
Aron po ni. Room na siya. Batang sumakon. Playroom. Playroom. Landscape. Isa na ito ilang. Ayaw lang, handa lang. Maganda na sa cellphone kaya ang ngit-ngit ani karon. Kangit-ngit. Ngit-ngit na gani. Oh. Ngit-ngit ka ra ba? Wala na ay aba-ab. Wala na babawala na wala na babawala na. Wala na. Ah, ang kana lang ano, oh. Sapaw lang wala. Sapaw. Uy, walang nairin. Ay, dara ko na siya ng anak. Hello. Ay. Meow, haman imong mama. Muna sa likod. Minus ang mga tiles ng pagkain. Oh, Wala. hangin siya. Ha? Hangin. Wala nilang ano. Bago siya. Bago siya. May- Hindi naman yung biyuhan. Hindi mo ipa-outro. Mm. At least, Gamay ra. ito lang presyo. Gamit na kayo pag 1 million. Kung gasa ko 1 million. Pwede nang mabuha. Mga doon mo. Taas. Halap ka. Kitain mo ang buong world. Patay. Oh. Ini. Ako galing. Muna kung giingon mo binga ilahos ni mo ni ang patio. Nice kayo. Hmm. Muna kung giingon ni binga ilahos ni mo ang patio pa yung dito oh. Gwapo kayo. Kating ka po ah. Ito yung yung patio. Ibo naman ang matangan o kung ano oh. Tapos kato na yung glass floor. Oh, kaya di po ko kabuhion.